iya simple. Syakitan. Laman to so sexy, Coca-Cola body. Syak lamot itan. Kayo manggi, ang ganag ang puti. Abot na nang ko, no ang bilungan, sulabi. No syak sumangaro. Hoy. Say lakin makalakan. Syakitan, aliwan At singkin. kulaban itay. Laki makalikan. Singkin man, singkin. Ang pupuan mo, aron to siyang laban. Inawa may irap, at mamumay ugali to siya. Musak sumaro, say maong lamang luto. Syakitan. Pising may adobo, inlambong o imprito. Lalo lamay kabagabayeng ilto. Nung natawayan mo at mo ni bagay sa minto.